Ayun na kuya, di ba? Uy! Oo. Sour cream daw kaya din. Instead of cheese, sour cream. Alin? Melted cheese po. Masarap. Mukhang masarap. Pan branch po, ito nasa gitna po yung main. India. Dalawang order na natin. Ilan ko po na sauce? Yes, for sharing na seafood mukbang po. Ako na yun natin. Kakapitit lang natin ito. Halo-halo ko lang. Tulungan niya. po, ma'am. 130. Oh, kumikrispy pa po yan, ma'am. May? Crispy pa po. Yeah. Crispy. Sayang lang po ang pera nyo, oh. Wala naman po kayo 30. Yeah. Saan ka? Sa inyo? Hindi na kamay. Oh. Yun na lang. Sino to? Yeah, ito nga. Kano pa namin muna tayo? Ito.